Oh, lasong ka pa manay bago ako magbaba. Thank you, Oo ne. nga. Thank you, Manay. Salamat. Salamat sa lahat ng nandyan sa baba. Thank you, thank you, thank you. Sige manay, Malad thank ka you sa so gani? much. Monday, ilingon ko. Monday ngunyan eh. Monday na nga ngunyan. Umaga na, Ayan na matulog si, na kayo. ayan na si ano, ayan na An. May nakita ka ba sa baba? Umaga Oo na nga, matulog na kayo. oo nga, mag-end na. Aray ko. Sir Jess, magandang umaga, magandang gabi. Gabi na dito sa amin, umaga sa iyo. Hindi mo narinig mo bang kumanta si Manoy Gado kanina? Tumali sa amin kanina. Maglasong ako hapon dito. Hapon ba dyan? Huwag ka mo bumaba ni ha. Maglasong ako. Sige, sige manay. Matapos na Megalab kami, Sir shoutout, Jess. Boss Jess. Megalab shoutout sa'yo dyan, Boss Jess. Thank you much sa pagpunta. Good night, guys. Thank you much. Sana yung aking ano ba? Tingnan mo, hindi ko makita kung ano na naman kakantahin ko. Lulaan, Yahoo. Lula talaga. Ni Ann, Lola ka daw. اني قدرت اوزع ماي بالحرم المكي وانا قاعد بمكاني، الطريقه جدا سهله وبسيطه مع تطبيق الاهداء الذكي، تقدر توزع ماي بالكميه اللي تبيها على زوار بيت الله، وتقدر تسقي 100 معتمر او مصلي بالمساجد ب 81 ريال بس، تخيل معي الاجر العظيم، ويا حلو لو تهديها احد من احبابك. Tagay pa, tagay. Good night, good morning, good noon. Ayun. Kung darating man ang isang araw, ika'y lilis at di na matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw ay mag-iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, di na sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng biro. Ang tangi ko na lang pakiusap, saan ka man ngayon uhirap, huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarang. Salamat sa inyo, guys. Pomelo Suha. Kung sakaling ikaw ay lalayo,
Dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Tahan ko na lang pakiusap. Saan ka man ngayon uhiran, huwag sana akong alimutan. Ating nakaraan na kay sarang. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo. Agay. Agay. Sige na, Manay. Bye-bye. Ayan. Salamat sa inyo guys. Sir Jess, thank you. Sis Johnny, ni Ann, Bog, sa lahat. Manoy Gado. Sino pa ba yun? Si Kai Wings. Si Siko Johnny, thank you. Sino pa ba nagpunta lahat? Di ko na kayo guys maisa-isa guys ha. Thank you. Bye-bye.